Hi guys! Welcome back again sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook kasi doon ako nagsasagot guys kung meron pa kayong mga ilang katanungan sa aming video for today. It's been a while again na hindi kami nakapag-upload. Siguro sa mga nakaka-follow sa amin dyan, doon sa aming Facebook page, medyo na busy kami sa pag-ship guys and sa pag-accommodate dun sa mga buyers din natin. And thank God kasi ayun, yung mga ilang sisiw namin dito is na-ship na din talaga halos lahat and na-dispose na rin. So maraming salamat again sa aming mga buyers dyan. And hindi ito sa pagmamayabang guys ha, kasi siguro na paid off din yung mga sacrifices namin or yung mga time na pag-alaga ng sisiw. So alam nyo naman na hindi madali mag-alaga ng sisiw. So ayun, mayroong nagtanong sa akin kung paano daw namin yung napaparami. Dedication talaga guys. Kaya kung minsan hindi kami nakakapag-upload, nakafocus kami dito kasi yung time kasi na kailangan mo na sanang i-dispose tapos baka may mangyari pa sa sisiw. So napakasayang naman nun guys. So kaya ayun, nag-focus na muna kami and also sa mga buyers din namin o yung mga ilang nakakuha sa amin na ang tagal na nila actually nag-inquire or nag-reserve or let's just say nagpasabi na. Pero hindi namin na-cater kasi nga guys, hindi rin kami nagre-respond or nagre-reply din agad-agad sa kanila. Since kailangan namin i-make sure na yung isang sisiw bago namin i-offer sa isang buyer is hindi nakabook or walang reservation. Kasi ang hirap naman guys kung nakabook na, tulad niyan si partner may nabook na sisiw tapos hindi ko alam or hindi ko chinek before ko i-offer sa isang buyer. So parang magsasapawan kami guys. So napakahirap. Kung kaya ayan guys, pasensya pala sa iba naming mga viewers or sa iba naming mga buyers na kung minsan hindi talaga namin na accommodate. Pero again guys, once kasi na naka-reserve na yung isang buyer guys, sunod-sunod na yung inyong mga bookings niyan. Kung meron mang ilan dyan na chat sa amin today, tapos parang kinabukasan meron kaming na-post na na-ship namin. Actually, yung mga buyers na yun is before pa man din is nakapag-book na sila or nakapag-reserve na sila sa amin. So guys, ipapakita ko sa inyo ngayon yung brooder namin na nilipatan namin ng mga sisiw before, which is yung parang dalawang dog cage tapos dalawang karton ata ng mga sisiw yun. Hindi ko nagkakamali, siguro around 30 pataas yun. So ngayon papakita ko lang sa inyo kasi yung mga nandun is bago na ulit. Hindi ako nakapag-daily vlog pero ayan, babawi tayo today in this vlog. So ayun guys. Ayun nga pala guys, si partner, ang ginagawa niya is ginagamot niya yung isang sisiw namin kasi nakapagsalpukan yan. Medyo malayo lang guys kasi violation against animal cruelty, yun yung term. So ayan guys, nakipagbugbugan kasi yan dun sa isang sisiw. Ito yung ginagamot namin guys. Oh. Actually kay Gigi ito, yung Belgian namin guys na aso. Tapos trinay namin, actually pwede naman siya kasi ayan oh, iba't ibang hayop naman din yung pwede. So ito yung ginamit namin guys. Quick heal, hindi namin nasubukan pa pero sabi nila effective din. So eto kasi available na sa amin, ito yung ginamit namin and luckily naging maganda yung turnout kasi mas madali siyang manuyo guys and ayan na siya ngayon. Dito na muna tayo. Ito nga pala si Gookie guys, yung black na galing kay Sir Sia. Ayan, maraming nagtatanong dito sa akin kung meron na ba daw siyang strain or mga sisiw. Ayan guys, on breeding pa kami sa kanila. Ayan siya oh, napakalaki din. And then yung itlog ata na nalay is bali 4 na siguro. Magpo-post na lang ako guys kung meron na kaming available sa anak ni Goki. So ayan guys, nandito tayo sa aming brooder area. Ayan, so eto before guys, ang daming sisiw nito. Pero sa ngayon, ayan, siya na lang yung natitira. Yung isa na Belgian namin. Ayan, babae yan guys, pulet. So dito sa kabila naman guys is wala na yung laman kasi binadala na namin ng Iloilo kahapon. So ayan guys, oh, naka-off na yung ilaw. Dito naman banda guys is eto na yung mga natitira namin. Ayan, ang gaganda ng mga mukha nito guys. Kung napapansin nyo guys, medyo matamlay sila today. It's because nagpurga kami guys. Ayun oh, parang gutom kasi nga wala kami binigay na pagkain guys. So nagde-worm kami today. Kaya ganyan yung kanilang itsura. Ayun guys, eto actually mga bago na to. So dito guys, meron na din tong mga ilang may-ari or mga nakapag-reserve na rin sa amin. Yung mga broodcock pala namin dito, wala na. Yung isa na lang yan guys. Oh, yung Belgian namin. Ayan.
So ayun guys, napakita ko na yung brooder namin doon and natanong ko si partner, bali dalawang sisiw na yung may-ari doon. Dito naman sa ating Carabao grass banda guys, ang ganda-ganda na actually. So eto guys oh, ayan, medyo against the light lang pero ayan na yung likod. Eto guys, nag-form lang siya since eto is nakasemento, yung dating minamasahan ng paggawa ng bahay, ayan na yun. So pasok tayo dito guys at ipapakita ko sa inyo yung mga ilang broadcast natin dito. Ayan guys, bali eto na yung area natin guys. Ayan, kung dati matatandaan nyo, ang konti pa ng grass namin dito o yung Carabao grass. So far eto na siya guys and napakalago na rin talaga. Ayan yung ating natsu dito na galing kay Sir Sia. Ayan, meron tayo si Negro, yung ating hutako guys. Eto siya guys oh. Tapos eto naman yung sa ating hook line. Medyo against the light lang guys pero ayan. So ayun guys, ito na nga yung ating video for today. Makikita nyo na naman ulit kami na magligo ng sisiw. Marami na naman mag-criticize dyan na pwede ba yan, applicable ba yan, hindi ba mamamatay yung sisiw or anything else. Actually, nakagawa na kami ng video nito guys. Ito yung naging pinakamaganda na way din para makondisyon yung aming mga sisiw before namin i-ship. O kung minsan, nagkakaroon ng chance na nag-aaway sila. Kapag nag-aaway sila, kaya yung kanilang temperature sa kanilang body, since gumagalaw sila, nag-aaway sila, nagsasabong sila. So, in one way or another, para ma-prevent namin yon is nililigo namin sila. Aside from that, is para masanay yung ating sisiw guys, lalo na kapag hindi na tayo magpapailaw sa kanila, masanay sila sa ginaw. In case na umulan, medyo mahangin, lalo na kung open yung area ng kanilang cage. Eto guys, papakita ko na muna sa inyo kasi nagliligo na si partner. And stag ito guys, and napurga rin kasi ito, kaya ayan, niligo na rin ni partner. Sa sisiw guys, mas maliliit pa yung niligo namin before, yung mga tig, siguro mga nasa 2 weeks old pa siguro or 3 weeks. Nakakapagligo din ako ng mga ilang sisiw guys, yung merong mga hanip. Nga pala guys, yung minixture ni partner is Zeromite guys, tapos yung 785 na sinasabi ko sa inyo na para sa bunhok or sa hanip, ayun, yun yung nilagay din ni partner dyan. Yung sa puno ng rambutan namin guys, ang dami nila actually dyan. Ayun sila guys oh. Ayun, nakatago sila halos lahat dyan. Ayan. Dyan sila nagpapalagi guys, lalo na ngayon na medyo mainit talaga. Marami nagtatanong din guys dun sa mga nahanipan or nabunhukan na mga sisiw nila, lalo na kapag napugad na. Sa amin dito, nililigo namin sila guys. Kahit day old pa yan guys. But then again, kailangan guys na mainit yung pagligo nyo or merong araw, ibilad nyo agad para hindi sila masyadong maginawan. At the same time guys, inaalalayan ko ng pagpunas ng basahan para mas madali rin silang manuyo. Actually guys, hindi sila namamatay talaga. I can actually say that guys kasi na-experience na namin nung hindi pa namin na-discover yung 785. Talagang ang daming bunhok guys and hindi may iwasan siya. So, luckily sa ngayon naman is wala na, nagsilayasan na sila guys dahil sa 785. So, itry nyo yun guys kasi napaka-effective nun. Actually, hindi talaga madaling mag-alaga ng sisiw guys. Lalo na sa first month talaga kasi dun yung pinaka-crucial. Kasi ang daming mga adjustment na kailangan mong gawin. Lalo na talaga sa pailaw guys or sa warm na kailangan nila sa kanilang katawan kasi nga mga sisiw po yan. Ayan, tulad nito guys, binibilad lang ni partner sa araw para mas madali rin na manuyo. Binabalik din namin agad-agad guys. Hindi rin namin pinapalagi siya ng siguro 2 hours or more kasi may chance din dun guys na magkakuha sila ng sipon. Kasi kung sobrang init guys, may chance na kapag binalik natin sa kulungan, lalo na sa mga nagpapainom talaga ng tubig every now and then, is malakas silang uminom ng tubig, and which is kung minsan na sosobrahan, yung iba is hindi nakaka-adjust kasi nga mainit yung katawan tapos malamig yung tubig. May chance na magkasipon sila guys. Kapag nakita namin na medyo tuyo na sila, binabalik din namin agad. Hindi namin hinihintay na yung talagang dry na yung kanilang feather bago namin ibalik kasi nakakasama din yung sobrang init sa ating mga alaga.
So ayun na nga guys, ay napakita namin sa inyo yung mga ilang pagligo ni partner ng aming mga sisiw na natitira dito. So again, sa mga magtatanong dyan kung okay lang ba na magligo ng sisiw, for me or for us dito sa aming Inday Poypoy yard guys, actually pwede siya. Pero depende pa rin yan sa inyo guys kung susubukan nyo yung pamamaraan namin. For us na nagliligo kami ng mga sisiw is naaalalayan namin sila sa pag-overcome nung lamig, lalo na kapag umuulan tapos napaka-hangin. Especially kung yung kulungan nila guys or yung cage na ginagamit nyo is open area. So sa mixture na ginagamit namin guys, I highly suggest guys yung 785. Matagal na rin namin silang ginagamit and pinakapunteriya niyo yung bunhok or yung hanep guys. And depende na sa inyo kung ano yung sabon na gagamitin nyo. May zero mite naman, may wash out. Actually, ang dami pang available. Even nga yung mga shampoo ng tao, ginagamit din niya ng iba. Pero wag niyo yung kalimutan yung 785 guys. Hindi ako promoter nun, pero ayun guys, para makatulong din kami sa inyo. So ayun guys, yun lang muna yung aming munting video for today and sana again may natutunan kayo sa aking munting share for today's video tungkol sa pagligo ng mga sisiw and sa mga ilang nasagot ko rin na katanungan nyo. So again guys, maraming salamat din sa pag-intindi dun sa aming Facebook page guys, kasi kung minsan hindi talaga ako nakapag-response agad kasi nga guys, marami din akong nauna pa nire-replyan. Ayun guys, hintay-hintay lang kayo dun sa ating Facebook page kasi nga guys, gusto din naman namin ni partner na kami mismo yung magsagot sa mga katanungan nyo. Kami talaga yung mismong nagbibigay ng idea or nagsasagot sa mga katanungan nyo. Thank you again for watching, and if you haven't subscribed guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Again, dito kayo sa aming Facebook page, mag-like guys or mag-follow kasi din kami mismo guys nagpo-post ng mga available or anything about sa ating yard or about sa mga nangyayari dito sa aming yard, lalo na kapag hindi kami nakakapag-upload. Please do follow this page guys kasi doon din ako nagsasagot kung meron pa kayong mga personal questions na kailangan naming sagutin dito sa ating Inday Poypoy yard. So ayun guys, thank you guys. Please do stay safe, stay home kasi meron pa rin COVID. Goodbye guys and peace out everybody. Goodbye.